Ano, dumi na. Lilinisin pa. Ano naman na yan? Dito tayo. Kapili. Murta na. Marami na. Marami no. Wala yung nag-aalagi, hindi marunong. Testing na po guys. Panda rin na po ang 155 Honda Black open cap. Baba. Buka, yang kamu. Yeah, testingin. Kamu ba kapag Boss. Tingin ko lang i-video. Hindi ni. Tuloy-tuloy. Ganun ba sa larutan? Ah, kanaala. Pinagpapalit po nila ng tambotso. Han? Ito yung ipapalit. Honda. Yeah, wait, this one is it. Makan mo, dara. Ayan, sa balba. Ito yung maganda yung trip mamaya kasi may ingay. Apa? Nare-testing eh. Magpasilbi. Tingin. Tingin i-vlog. Kago ko. Ayan guys, tanggal na. Roxanne. Roxanne. Tanggal na nila. Mahirap tanggal.
Bon. Yan guys, natanggal na nila. Uy. Tanggal na guys. Ay, kakabit na nila dito. May kinto to, may kinto. Open. Ano to? Open carbs. Open carbs stock. Open carbs na natin to guys. Testingin ito mamaya. Ito yung pinaka, mabilis sa Malaka na Honda. Yan. Gusto nyo bilihin, PM nyo lang. Chad Salomon. Papapao chicks mo dito. Dead motor. Okay, so ayusin nga. Ganda na to. Tuloy ko na ba i-video? Kamino. Wala kayo nag-aalagi, hindi marunong. Pantatakal ko yung react. Sana din motivate. Motivate. Hamunin ka ng motor mo. Taro, kailangan tayo tayo sisisip. Ngayon din magarang pabayas ang motor mo. Pwede mo na tayo buhay tayo. Yan, nililinisan nila. Tuting karga lang is. Special water. Special water. Patikin. Wala na natin ito ibenta. PM, sabi gusto. Push pa ni push. Malinis na mga ka-riders yung Honda 155. Nakabit na namin yung tambotso. Ayan guys. Malinis na yan. Tama yung dapat ito. Malinis na. Hindi mo na mo, wala ka pa ito. Kami, kaya kapit ka ba ito na nagkalpot? Yan na. Honda check. Papangasin na namin ito. Kung sinong nalaban, PM. PM nyo si Chad Salomon. Pangas to guys. Ayo, karira. Sa ilalim. Akala mo motor palawag kay Kuya Ray. Kuya Ray. Nagtipisting ng kalikasan to. Diba? Ito may marketing. Kapit na. Simulan kang kumahanap pag ito rin sa jabdi. Ito na natin ito. Babang chicken ito sa lagay dito ng ka-chicken ko. Bakit ko pang may chicken pa yan? Tapos niya ito. Hindi. Ay, sarap to yan. Hindi siya niya araw ito. Timigot ito. Wala na. Kaingal. Wala, chicken pa. Tapos dito guys, tingnan nyo. Eh, kami naman saan? Ito ba ulo mong? Bakit ya? Kasi ini kan mo palit. Ha? Kasi lang. Dapat.
Ay, huli kabi mang kaya rin. Doon mo tabis isan. Biscuit. Ah, program mo. Ano mo pala yun? Ano ko? Kada tayo sa kaya orange. Biscuit yun. Itong inyo po dito. Kakare. Test drive mamaya pagtapos nito. Mekaniko na po si Robot Bautista. Mekaniko na po yan. Yan, mekaniko na po yan guys. Guys, pa-subscribe po yung YouTube channel ni... Anong YouTube channel niyo po? RG Right. Subscribe niyo po yun. Ada apa teh apa? Teh apa? Gimana mau lihat itu? Kata sana ngapain apa? Nunggu kopi. Oh ini ya. Nanti nggak. Mekaniko ah. Betul may kikinig. Kinala mo siya magkapangirap. Si Kuya Bong sa yung kami aristo. Pulyanan nun sa yung kami naladamon, tinisting dala si maplis ko na pinlay, laban dalang tampon. Pinulyanan dala si abasab. Guys, matatapos na po ito. Doon na po tayo sa isa mamaya. Yan. Medyo mahal na po. Okay pa, pandarin. Testing na po guys. Pandarin na po ang 155 Honda Black Open Cab. Pak. Udah, yang kamu. Ya, testingin. Bos. Tingin ko lang video. Hindi nih. Tuloy-tuloy. Limon kayo? Limon. Yeah, tapos na po ito guys. Ito naman po tayo sa isa. Ito na po tayo guys. Tapos testing na po natin to. Andrip ko lang yung Kuya Ray. Ay mo na kaya to. Ayaw sa Kuya Ray. Ayaw sa alagan ko. Wow, agak nang poin balik. Dapat yung pagpatuloy kami kung budget sa amin. So, yung pagkunik ka, magpabayar ka mo. Sarap ko niya, pag-unit mura. Sakay oras, 20. Kung utang mo ikot dito. Makaking galit ako. Si mama kalabay kayo ng pakulit. Kunik ka. Bago, maganda na ba yan? Kasi masarap ko man, hindi ako na bago. Hindi sarap mo yung pagpatuloy. Ganis ka malam mo. Testing ko mo kaya rin. Ito. May pre niya. May parang sa amin. Hindi man nila magkakain. Testing ko may manipin.
Sting ko may manikin, kalaman. Live sting. Kaso mo wala tang gusto natin. Karam, teka na. Timbig mo daw. Opa, sising. Ngayon, testing ni Jambek. Hulit ako eh. Ito, may pato dito. Hulit ano eh? Balang. May nawawalang pato. Timbali. Tisiw. May iningas rin motor dyan natin eh. Sting mo muna. Oy. Nagkatapisikan. Mga yang membayar deh. Tuh, keberikan. Kata berikan coba. Pak, baik testing ko, Pak. Sorry tuh. Hah? Guys, pernah iwas yang membumba ni wah. Itik. Guys, nah. Baru nomor tanong sabit Ha? tadi.